Kick. Thanks God, it's Friday. Time to go home. Kasama si Aldrin. Wanna eat this? Okay, yes. Please give me. Eat me what? Give me money. Time to go home. Ano yan? May vlog ka? May vlog ka? Oo. Bakit? Bakit hindi ka nag-live? Paano? Anong pangalan? Mag-subscribe na lang. So, na-shout ka naman ng mga ano. Mag-like ka naman. Meron na akong 4 na videos. Yan! Please like, The vlogger of you. Come on! Come! Bye! Linda Gonzon! Please subscribe to my YouTube channel. Linda Gonzon! Hello! Vlogger! Ay! Please like yung Facebook ay... Ma'am, saan yan? Saan yan? YouTube, please subscribe, share, and like. Okay, so ganito po dito sa UAP. Mag-out na po kami eh. Paglo. Pero masaya. Mag-out na po. It's Friday and it's time to go home. Hi guys, I'm going home. Nandito po ako sa crossing ng Binalonan. Ang banda po dito, nandito ang McDonald's, ang Jollibee, dito po, sa part na yan. Sa kabila din po, nandoon ang 7-Eleven. Ito po ang crossing ng Binalonan.